This is the most haunted school located in Nara, Japan. Andito pa ang mga dating libro, appliances, old film and pictures nila na nagkakasiyahan, classrooms, dati nilang mga sapatos, cassette tapes at mga naglalakihang musical instruments. Okay guys, so nandito na kami sa loob and i-explore na namin ni Steve. Old photos of them. Meron ditong sink na sobrang liit lang. Delikado na dito guys, bumagsak na yung mga kahoy. Yo, something's happening, bro. Sa tagal na ng panahon na nakatayo ito dito, wala nang nakakaalam kung kailan ba to nagbukas at kailan ba to nagsara. Maliit lang tong village na to, kaya nung nagsilakihan na yung mga nag-aaral dito, umonti na lang yung mga nag-enroll pa, which leads them to bankruptcy. Yung ibang teachers naman at mga pamilya lumipat na rin na ibang lugar para sa mas malaking opportunities, at yun din yung isa sa mga naging dahilan kung ba't sila nagsara. Kung paano makapunta dito, sobrang hirap dahil kailangan mong akatin ang isang napakataas na bundok bago mo marating ang school. And the most creepy part is, there's so many stories roaming around the school. Merong istorya dito na meron daw isang batang nadulas during winter at yun yung kanyang ikinamatay. Kung kaya't may ilang taong pag pumupunta sila dito may nakikita silang batang naglalakad. There's also a story of a poltergeist appearing on the second floor. Palakad-lakad at kung minsan ay nananakit daw. Tapos sa bandang baba, may libingan pa, which makes the place more creepy. That's why today, let's see kung totoo ba. Let's explore inside and investigate. Medyo madilim na nang dumating kami sa lugar. Medyo kinakabahan kami ngayon guys umakyat. Paakyat pa lang yung daan nakakatakot talaga. May libingan pa sa tabi ng kalsada at makikita mo dito na halatang hindi na ito nadadaanan at nalilinisan. No one drives up here. Oh my god, this looks fucking spooky. Holy shit. No choice kami dahil malumot yung daan kailangan naming iwan yung sasakyan. Okay guys, so iiwan muna namin yung sasakyan dyan. Iwan muna namin yung sasakyan and akitin lang namin kasi nakakatakot kapag inakit pa namin. Baka kung mapano kami. Iniisip ko kung saan nagpapakita yung bata Wow. Guys, kung mapansin nyo, wala pa dito yung school. Kasi aakit pa kami ng bundok. Laki na swimming pool, pre. Napakalaki ng swimming pool at for sure meron dati ditong swimming class. It looks like a man kneeling, bro. Grabe guys, sobrang laking field nito. So, isa sa kailangan naming ingatan din is yung mga wild na mga hayop. Tulad ng mga bear, ng mga ahas. Kasi may bear dito guys. Japan na to. Meron pa ditong maliit na parang bahay. At dito naman, ito na yung hagdan paakyat sa eskwelahan. Andito na kami guys. Andito pa yung orasan, no? Wow. Andito pa guys yung mga lumang orasan. At dito sa parte na to, ito naman yung dati nilang mga toilet. Pati yung toilet nila pang bata. Ang liliit lang. Walang ibang daan. Nakakandado ang mga pinto at no choice kami kundi sa bintana pumasok. Okay guys, so nandito na kami sa loob and i-explore na namin ni Steve. Yung amoy pa lang dito, amoy bulok na kahoy na. Amoy lumang kahoy na. Dito pa lahat ng gamit. Gagi, ito pa yung chinelas. Wow. It has a stair, bro. Oh my god. There's an instrument right here. Grabe guys, tong room na to. Punong-puno pa ng mga lumang gamit. Andito pa yung... Oh my god, may instrument pa. Yo. There's so many things in here. Be careful of your step here too, bro. Photos, bro. It was old photos of them having classes. Yeah. Look, you can see it. Right? Yeah. Dude, that's sick. Napakaraming gamit dito at mga nagkalat na litrato. Tons of photos, bro. There's a name for them. I think it's called scans. Laboratory, bro. Yeah, it's like a lab because you can see there's like a faucet that used to be there too. Sinusubukan kong hanapin kung meron bang year na nakasulat dito sa mga libro. Oh! All photos of them, bro. Pero ang hirap maghanap dahil hindi kami nakakaintindi ng Japanese. Tinry kong maghanap pa sa ibang libro. Should say the school year, right? 1919.
This room is full of laboratory stuffs at mga nagkalat na mga gamit. Grabe guys, may mga kaset pa. Oh, 1972. What? 70s music. Guys, meron pa dito ang lumang TV. And the remote was still here. Even the cassette, bro. Lumabas na kami para tingnan yung iba pang mga kwarto. At sa hallway pa lang ito ang aming nakita. Punong-puno na sapatos to. Oh! Graduation photos. Grabe, ito talaga yung school, guys. They should be the teachers, bro. Iba't ibang mga litrato ang nandito. Grabe guys, naglalaro pa sila dito. At laking gulat ko na makita ko yung bahay na nakita namin kanina. Kung maaalala nyo, yan yung bahay na nakatayo bago ka makaakyat. Ito naman guys, isa pang room. Bumili na tong room na to guys. Let's see the floor is just... At napaisip ako, ano tong pula na to? At nang lapitan ko at tingnan, hindi ko alam yung magiging reaksyon ko pero talagang nakakatakot. Ito yung itsura sa loob ng classroom na to. Sa bintana meron ako nakitang mga notebook at papel. Meron pang parang blood samples at sa hallway naman sira-sira na ang daan. Pinasok ko ang sumunod na kwarto. This mask, bro. At maya-maya lang biglang may nalaglag na libro. Walang hangin, walang kahit ano, and this is uncut. Pero hindi na lang namin pinansin para hindi kami matakot. Minadali na namin explorein tong kwarto na to. Meron ditong sink na sobrang liit lang, pang bata talaga. Oh, ano to? Parang may pusa. Grabe, sobrang laki ng classroom nila guys. Look. Nakakatakot yung ambience sa kwarto na to kaya lumabas na kami para puntahan naman yung sumunod na kwarto. Wow. Bumagsak na to guys. Bumagsak na tong room na to. Grabe. Andito pa lahat ng gamit. Napansin rin namin na bukas pala yung pinto rito. Delikado na dito guys, bumagsak na yung mga kahoy. Wow. Isa sa napansin ko sa school na to, sobrang daming machine. Delikado na yung daan papunta sa dulo kaya bumalik na kami para na ma-explorein ang second floor. Okay guys, so nalibot na namin yung first floor. So ngayon naman nakita namin yung second floor. Umakyat na kami sa second floor at napansin ko na yung hagdan ay merong iba't ibang Japanese characters. Meron pang nakakalat na globo at sa dingding naman ay merong iba't ibang uri ng kahoy. Oh, iba't ibang klase ng kahoy. At pagtapak ko sa second floor, ito ang napansin ko. A lot of instruments. Triangle. You know this one? Yeah. Ding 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 ding. Pinasok ko ang unang-unang kwarto at mukhang dito ang stage nila. May nakita akong piano kaya tiningnan ko kung gumagana pa ba ito. Damn. Yo. Bro. Oh, I know this song. It's Serenade, right? Or something? That's really Dude. we were pulling you. I wish we could take it home, bro. That's a nice piano. So guys, dito, ito yung music room nila. At pag-check ko sa likod, nabighani ako dahil ang ganda ng speakers na to. They have the vintage Sony speakers out here. Pero sa kabilang side naman, dito na ako natakot. Oh my gosh. Bro. Look. Pre, sobrang creepy. Oh, dude, I thought that was a face or a skull. It's his face, bro. It's like some voodoo. Let's go to the other room, bro. Kaya dali-dali kami lumabas kasi para bang ginagamit dati yung dal na yon sa ritual. Bro, tons of pianos. Sobrang daming piano, guys. Hindi rin ako makapaniwala sa dami ng pianong nakikita ko at alam kong mahal ang mga instrumentong to. Pinasok ko tong pangalawang kwarto dito sa second floor. Grabe, sobrang tanda na nito. Wala na masyadong gamit dito kaya lumabas na kami papunta sa kabilang room. At sa hallway, medyo delikado na dahil sira-sira na yung mga kahoy. Careful. Yeah. Sobrang daming room. They really love teaching the piano in here.
Medyo marupok na yung kahoy sa palapag na to, kaya isang maling apak ko lang, siguradong sa baba ako pupulutin. Oh my God. Look. Sa kwartong to ay puro instruments na naman. Pumasok kami. Grabe, sobrang daming piano, guys. Sobrang daming piano pero ito yung pumukaw sa atensyon ko. Old rocket, bro. Ang daming equipments dito, ang daming machine dito, guys. It's so nice to see na nandito pa lahat ng mga gamit. As in, walang nagnakaw, walang kung ano. Oh. Okay. There used to be a door there, but it's closed off. Grabe, sobrang kakaiba kasi first time ko makakita ng isang abandonadong lugar tapos intact pa lahat ng gamit. So yeah, we're done exploring and now let's jump into the investigation part. Nilabas na namin yung mga gagamitin namin to communicate with them. Pinwest na rin namin lahat ng mga camera para makuha ang lahat ng anggulo. Kinalat na rin namin yung mga equipments para makuha namin yung mga pangyayari na detalyado. And this time, medyo mahihirapan kami dahil kailangan namin gumamit ng translator dahil karamihan ng mga Japanese ay hindi nakakaintindi ng Ingles. Is there someone with us right now? 今誰か一緒にいますか Ilang minuto kami nag-aantay pero walang sumasagot sa amin. If you're here, can you do something? ここにいるなら何かしてもらえませんか続けて Keep going Keep going. Okay, so he's here. Keep going. What does that mean? Do you want us to leave or stay? 私たちを去ってほしいですかそれともとどまってほしいですか Ilang minuto rin kami nag-aantay hanggang sa maya-maya lang. しないでください Bro! Do not. You just asked! So it doesn't want us to stay. It's hard to think because either it doesn't want us to stay or it doesn't want us to leave. You know what I mean? Thank you for communicating with us. Can you answer that again, please? ご連絡いただきありがとうございますもう一度答えていただけますか Sa parting to ay iiwan kong uncut. Hindi ko ikakat yung mga dead air para maipakita sa inyo yung real time. Hindi ko maipaliwanag pero sumasagot talaga sila. あなたを見てるよ Watching you Bro! They're watching us. 本物 Real It's real. They're really here. Yeah, and they are watching us. Daichi Tai Chi. Sinubukan pa namin magtanong. Ilang minuto na kami nag-aantay pero wala nang sumasagot. Pero si Steve, meron siyang narinig. Hindi ko to narinig pero rinig ito ng camera. Maya-maya lang, biglang may parang tinapakan na salamin sa kabilang kwarto. You heard that, bro? Yeah, from that home. I heard a glass noise. Yeah, dude. Same. Like stepping on glass or broken It's like glass. a ticking on glass. At maya-maya pa, nakarinig na naman kami na naglalakad. Yo. That's the sound of something. Someone is walking on the wood. Is that coming from upstairs? Are you here down the first floor? Are you walking down the hallway? ここ1階にいるんですか廊下を歩いていますか Wala na talaga sumasagot sa amin hanggang sa maya-maya magtatanong na sana kami ng biglang. At nang i-replay ko yung camera nakatutok doon, ito yung nakita ko. Kita nyo yun? Meron isang anino at something na lumipad at hindi ko alam kung ito na ba yung sinasabi nilang orb. Gosh. Dude, that's where the sound was coming from. Yeah. The music box just went off. Remember when I told you, bro? And that's where you saw the shadow. The Yeah. shadow man. Mm-hmm. Oh my gosh. Well, we caught that, right? Yep. Oh! Shit. What was that? Did you see that? Yeah, a bat. Bat. Oh!
Isang paniki ang umakyat papunta sa taas. At napaisip kami kung ba't siya pumunta dun. Why would the bat go outside? If the bat will go out, it means there's something Oh yeah. inside Yeah. that disturb him from sleeping. Okay. Second. At kung maaalala nyo, yung paniki ay pumunta sa second floor. Where are you? Are you upstairs? どこにいるの？上の階にいるんですか？ Sa puntong to, wala na namang sumasagot sa amin. They stop responding. Lumipas na ang ilang minuto pero wala pa rin. Hanggang sa maya-maya pa, Are you upstairs? 上の階にいるんですか？ I don't know why are they so silent, bro. 墓地。 Oh, Graveyard. No. They're in the graveyard? the graveyard. at kung maaalala nyo, meron kaming libingan na daanan paakyat dito. At ang tanong ni Steve, Are you upstairs? at hindi ko napansin, biglang nalobat na yung bagong palit na battery ko. You said that, dude, it went off. At habang pinapalitan ko yung battery, si Steve naman, Oh, my head, dude. biglang sumakit yung ulo niya. I have a very bad headache right now. Are you doing this to me? At nang tinanong niya ito, nagulat kami sa sagot. 今とてもひどい本気で言っているんだ。 I meant it. こんなことしてる What? What did he say? No, I just asked. I have a very bad headache. Because it asked me how how do you feel? Uh-huh. And then I asked, are you doing this to me? And then just said, I meant it. We're having this response na sobrang accurate. That's why ngayon, sa taas naman kami mag-i-investigate. Umakyat na kami sa taas dahil malakas yung pakiramdam namin na meron dito. Sinet up na rin namin yung ibang equipments at mga anggulo ng camera. Sinet up ni Steve yung music box sa tapat ng unang kwarto. At makalipas lang ang ilang segundo, may nadedetect siyang something sa loob ng kwarto. Yo! Yo! Yo, something's happening, bro. Dude. Yo! Yo! Bro, come. Walang tao dyan, pre. Dude, it was from inside. Guys, madedetect siya. Magsisimula na sana kami ng investigation pero manadedetect talaga yung motion sensor. Yo! If you're here, can you play the piano? ここにいるならピアノを弾いてもらえますか？ Walang sumasagot sa amin pero tunog ng tunog yung music box. Guys, so tunog ng tunog yung ano namin, yung music box. You can come inside here with us. 私たちと一緒にここに入ってもいいよ。 The thing is, dude, the music box is like at an angle where it's facing the door of Yeah, the door. classrooms and the hallway. So like, if it's sensing something, it's someone walking through the hallway Or inside, something playing moving in the inside. classroom. Guys, hindi tumitigil yung music box namin. It's something weird kasi kanina hindi siya ganyan. Sinubukan ko lumabas para makita kung titigil ba to. Hello? Yo. Hindi tumitigil, guys. Grabe siya makinikilabutan na. Dude, I just thought of something too. It probably likes the music box. Tama si Steve, kaya tunog na tunog ang music box dahil bagong instrumento ito sa paningin niya. Kaya rin siguro kami walang makuwang sagot dahil espiritu ng bata ang naririto. Wala man taong makapagsabi kung ano ba ang buong istorya ng paaralan na to. Hindi man natin alam kung nasa na kaya ang mga tao sa litrato. Ayos lang. Napakasarap makita na yung mga gamit sa loob ay hanggang ngayon matibay pa rin na naririto. At masaya akong naipapakita sa inyo ang mga ganitong lugar dito sa mundo. I'm trying to hit 2 million subscribers before the year ends. Mukhang imposible pero naniniwala akong kaya to. At alam kong kayo lang ang mga katulong dito sa goal ko. Ligtas naman kaming nakalabas at nakauwi. Once again, this is Zark. Welcome to our Japan series and always remember, be limitless.